Sa unang andar pa lang, ramdam na ang saya. Kalsada ang tropa, hangin ang kasama. Helmet, camera, ready na ang crew. Bawat biyahe may kwentong bago at too. Mapamanay city o probinsya vibes. Walking tour sa Eskinita, hanap ay good vibes. Street food sa kanto, lutong panalo. Simpleng food trip pero swak sa bulsa ko. Sa bawat liko, may bagong tanawin. Sa bawat hakbang, may dapat tuklasin. Pagod man ang katawan,